first time talaga. Ito yung tinatawag natin, Dayaw Tipinili. Dito, pinipicture namin yung mga creation ng mga local designer natin. Integrating yung Abel ni Nana Magdalena. Ginawa namin para ipakita sa buong mundo na itong creation o itong mga gawa ng taga-Pinili ay talagang pang-international at saka pinagmamalaki ng taga-Pinili. Ito one way na para ipakilala sa buong mundo na si Nana Magdalena, taga-Pinili, living national treasure.